Pamahiin o mga paniniwala na kasanayan tuwing Martes Santo at buong Semana Santa. Number 1. Bawal maligo sa dagat o ilog. Number 2. Iwasan paglalakpatsa o gala. Number 3. Bawal magingay at magtugtugad. Number 4. Bawal gumawa ng mabibigat na trabaho. Number 5. Hindi maganda magkasugat. Number 6. Bawal ang pakikipag-away. Ikaw, ano ba yung pamahiin na kinalakihan mo? At hanggang ngayon, ninadala pa rin ng iyong pamilya. Comment nyo naman at see ya sa next video.